Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabwasan. Maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tals programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo dasayan kabwasan. Makteryon lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Lunes, pizza 21 at bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Construction workers sinagsag imbatik jad patambalan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Bulosya aso motorsiklo atuwakyar. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle abangga na truck duwara suasugat-sugatan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki mampupuyok at ang batalya rihas kaya rin si katuinan na buso. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 35 anyos ya laki na aristod kason panagtakaw. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. ICC tinablato so Duterte camp at Adiprop Jada Saray biktima na drug war. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Expert panel kinaroto niyan na pan-aralan so epekto tan na oportunidad at balon US tariff. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Umpisa na klase at pampublikon eskwelaan na Ingatar at bulan na Hulyo 16.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Apat iran man kakampanya, legan niya nagagawa sa Semana Santa aksyonan na kumilik. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Vice President Sara man iinganyo na kaibatod impeachment trial unong at mambabatas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:11 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Tricycle abanggan Isuzu refrigerated van duara so asugat-sugatan agawa so insidente oras na alas 12:10 na kaagawan jada barangay road na barangay Paitan na Sual Pangasinan sa Rainbow via Luluganan Black Kawasaki baha tricycle yang gapoy plaka mamanihuan na Fernanda Udugan 33 anyos wala asawa driver awalaan na lisensya kay bato na akalugan so manangaran na Kylie Andre Udugan Sabado siyam taon na grade 4 pupil namparan residente na barangay San Miguel Bali na Kalasyaw Pangasinan si Karem Batik dya dapat ang balantan na sa may suso NLR 85E refrigerated van walay plaka ton NIG 6196 mamanihuan mata nan Anthony Esgira Carduva 23 anyos wala asawa driver awalaan na lisensya residente na Nia Road Zone 2 Barangay Santol Balagtasa Bulacan jadi inisial yung investigasyon na pulis akabatan niya sa may tricycle so akaparada dyan gilig na karsada mamarap dyan wis direksyon nang biglan si Mabiso Isuzu van mamarap mo dyan is direksyon yaag to akapan preno singagan na aksidente akagamor na sugat ire duarang biktima tan si Karim Batik dyan sual primary care infirmary facilities pian tambalon so agamurandan na sugat saray duaran na luluganon balot so wala na inawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lapod bulo siya so motorsiklo to bakyar driver asugatan agawa sa aksidente jad oras na alas 8:40 na labi agawa dyan Provincial Road Barangay Makayog Bali na sa Nasinto Pangasinan sa may biktima so kinabat garanton Orlando Olinares Pinida 46 anyos walay asawa tricycle driver awalan na lisensya akasulong na helmet tan reflectorized base residente na barangay Tumbod Bali na Villasis sa Pangasinan sumamamaniho na sa may gray Honda Click 125 motorcycle walay plaka ton 145 WXD nan si katoy na aksidente jadi inisyal investigasyon na pulis sa Nasinto sa may biktima sumamarap jad abalatan nan aksidente ito na talapos so asuya umbubol tangay karsada yan ang resulta na impakatumakyar na biktima sa may biktima so inawit jada Rural Health Unit pian tambalon so agkamuranton sugat. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Imbatik tampol na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office jada patambalan sa 33 anyos sa construction worker kaya rin si katoy asagsag ay agawad oras na alas 11:30 na labi jada barangay Balingasaya Bali na Bulinaw Pangasinan kinabat sa biktiman si Edwin Alberto
dumakwal balolaki lega niya sa may suspect so kinabat ng garanton na Rene Lasso Pande 30 anyos balolaki delivery boy ng parang residente na bitan lugar. Jadi initial investigasyon ng pulis akabatan niya san pinsan so suspect tan sa may biktima nan si karay maninuman na sa may alak at agira kapantatalusan ng singagan na sa may kulkulan bigla nang ala na kutsilyo sa bitan suspect yawalay karukiton na patiran na pulgada tanin saksakto da agos na biktima. Imbatik sa biktima jada Bulinaw Community Hospital lega niya sa may suspect so tampulmot iyan na aristo. Balitad kabosan jad radyo Pangasinan. Aristo Nazaret Taklay Noloy so 34 anyos siya laki awalaan na kasong panagtakaw. Kinabaso na ariston suspect at garanton Reggie Cruz sa Dulaya ang kapuya sa residente na barangay Bungalon Valley na Labrador, Pangasinan. Si katoy siningkat basid biskag na warrant of arrest yung paksab na korte yawalad silong na criminal case number L-15605 yawali pizza ton April City 2025 lapod kason qualified theft o panagtakaw tan si katoy inggan na korte yamampian sa kantidad na 42,000 pesos sa may suspect sa walang kustodiya na Labrador Police Station. Balitad kabosan jad radyo Pangasinan. Asingkat na impanulop ya pwersa na Regional Intelligence Division na Police Regional Office Pangasinan Intelligence Unit na Pangasinan na Police Provincial Office Tanalawak Police so wanted person ya kinabating garanton na Gerald Kagwin Palma 25 anyos residente na barangay Inamutan Bali na Manawag, Pangasinan. Si katoy siningkat basi biskag na warrant of arrest yung paaksep na korte makalanor at insungkay na section 10 na paragraph A panamaglay na section 3 na Republic Act 1716 o kason na rape taninggan na korte mampiansa at kantidad na 80,000 pesos sa may suspect so inaresto at oras na alas 6:30 na labi Jad Barangay Poblasyon Bali na Lawak, Pangasinan tan si kato impisok at karsel. Balitad kabosan Jad Radyo Pangasinan. Naringalaran ay katibukalan niya balitad lokal antis tayo ng dapag saray balitad nasyonal wajaniray pigaran paimano malalapod saray mga nantabay. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin 5:21. Alas 5:21 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan, almusal balita. Tinanggihan ng International Criminal Court of ICC pre-trial chamber ang kahilingan ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na higpitan ang victim verification process sa investigasyon nito sa nangyayaring war on drugs. Sa isang 20 pahinang kautusan na inilabas noong April 17, inaprubahan ng pre-trial chamber ng ICC ang iminungkahing listahan ng mga dokumento ng registry na maaaring magamit upang i-verify ang pagkakakilanlan ng mga biktima na naglalayong lumahok sa mga paglilitis. Sinabi ng chamber na sapat ang detalye ng ICC registry sa bawat dokumento, kabilang na ang sample format bilang patunay ng pagkakakilanlan para sa mga aplikanteng biktima. Ipinuto rin ng chamber na iminungkahi ng ICC registry na tanggapin ang isang deklarasyon na nilagdaan ng 2 saksi kasama ang kanilang pagkakakilanlan na nagpapatunay sa identification ng aplikante o ang kanilang kaugnayan sa biktima dahil sa kawalan ng standard identification documents. Bilang tugon sa panukala ng registry, iginiit ng abogado ng depensa ni Duterte na si Nicolas Kaufman na ang non-sequential list ng ID ng registry ay hindi patas. Ang kasong crimes against humanity laban kay Duterte ay may hindi bababa sa 43 kaso ng mga pagpatay na iniuugnay sa Davao Death Squad at mga aksyon ng pulisya sa panahon ng kanyang pagka-pangulo. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, naghahanap na ng umano ng kakampi kaya nag-iendorso ng kandidato si Vice President Sara Duterte sa mga kumakandidato sa pagkasenador na malinaw umano na nagpapakita na ngayon pa lamang ay sinusuyo na nito ang mga magiging senador na boboto sa kanyang impeachment trial. Ito ay ayon kay Assistant House Majority Leader Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Ajong, matapos i-endorso ni VP Sara sina re-electionist Amy Marcos at Las Piñas City Representative Camille Villar ng Alyansang Bagong Pilipinas. Ayon pa kay Ajong, ang mahalaga ay hindi lang ang mismong pag-endorso kundi ang pagbabago ng tono o posisyon nito. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, sa harap ng mga bagong taripa na pinataw ng Estados Unidos, dapat maghanda ang Pilipinas sa kagyat na epekto at maglatag ng pangmatagalang programa para sa ekonomiya ng bansa.
Para magawa ito, iminungkahi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang pagbubuo ng isang National Trade Commission na magsusumite ng mga rekomendasyon sa Presidente at Kongreso. Ayon kay Tolentino, ang panel ay maaaring buuin ng mga eksperto sa kalakalan, pinansyal at pamumuhunan. Ang 17% tariff na ipinataw sa ating mga produkto ay may kagyat na epekto sa ating exports, partikular sa electronics at agrikultura, pahayag ni Senator Tolentino. Ngunit ipinuto niya na ang dagdag taripa sa bansa ay lubhang mas mababa kumpara sa ipinataw sa China at iba pang bansa. Kung kaya't anya dapat itong magbunsod sa gobyerno para pag-aralan ang mga oportunidad na maaaring mabuksan sa ilalim ng bagong tariff regime. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inaanunsyo ng Department of Education o DepEd ang opisyal ng pagsisimula ng klase sa mga public school sa bansa ay June 16, 2025 para sa school year 2025-2026. Ito ay hudyat ng pagbabalik ng klase sa bansa sa orihinal na March to June school calendar na siyang umiiral bago ang pandemic. Alinsunod na rin ito sa itinakda ng DepEd Order No. 12 Series of 2025. Ayon sa DepEd, ang paparating na school year ay mayroong 197 school days kasama na ang end of school year. Nakatakda naman itong magtapos ng hanggang March 31, 2026. Inianunsyo na rin ng DepEd na ang enrollment at brigada eskwela ay nakatakdang idaos 1 linggo bago opisyal na magsimula na ang klase mula June 9 hanggang 13. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, iimbestigahan ng Commission on Elections o COMELEC ang mga ulat na may ilang kandidato ang mga nangampanya noong mahal na araw kahit na mahigpit itong ipinagbabawal. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa 4 na kandidato ang iimbestigahan nila dahil sa posibleng paglabag sa campaigning ban noong Huwebes at Biyernes Santo. Sinabi ni Garcia na maraming kandidato ang bumaling sa social media upang maging visible sila sa panahon ng campaign ban. Una nang sinabi ni Garcia na kabilang sa ipinagbabawal na gawin ay pagbibigay ng pagkain at inumin sa mga pabasa. Bawal din ang pag-organisa ng mga palaro gaya ng basketball. Samantala, siniyasat rin nila ang umano'y insidente ng pamimili ng boto sa Quezon City sa pamamagitan ng pamimigay ng card na tila ATM card. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, umabot na sa 2,500 na individual ang naaresto ng Philippine National Police dahil sa paglabag sa election gun ban ayon sa Commission on Elections. Sa pinakahuling datos ng National Election Monitoring Action Center, mula January 12 hanggang April 19 ay umaabot na sa 2,529 gun ban violators ang kanilang naaresto. Sa naturang bilang, 18 ang mula sa PNP, 14 ang miyembro ng Armed Forces of the Philippines, 12 foreign nationals at 2,418 na civilian. Nakumpiska mula sa mga violators ang 2,603 na firearms, 2,350 ang maikling armas at 55 light weapons, 27 airsoft, 101 replica at
60 na pampasabog at 9,451 na ammunition. Lumitaw rin sa datos ng NEMAC na mayroon ng validate na 28 election-related incidents ang Philippine National Police. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin 5:31 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjetsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:36 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang niya pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, ating Magtipangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control. Nag-iisang ikaw. Si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Araw po ngayon ng Lunes, apit sa 21 sa buwan ng Abril 2025. Mahaba yung bakasyon. Kaya ngayon may hangover pa sa bakasyon. Wala na siguro. Kasi napakahaba magmula nung Miyerkules, di ba? Miyerkules, Santo, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, 5 days. Sana po wala na po yung hangover sa long week vacation ninyo. Maaga pong bumangon, maaga pong magluto, maaga pong maligo para maaga pong pumasok. Gayain nyo si Engineer Richard Olanday. Maagang pumapasok yan. Kaya't kayo pong mga empleyado ng gobyerno, dapat maaga rin kayong pumasok. Iwasan yung tardiness, yung late palagi sa pagpasok. Diba? Yung iba dyan ay papasok, magta-time in sa munisipyo, papasok sa business ni Mayor. Business na? Mayor. Bakit? Meron ba? Di ba may napapabalita na dito sa sa Port District? May napapabalita na time in sa munisipyo, pero trabaho kay Mayor. Ganun sa ba yun? business ni Mayor. Ganun ba yun? Lugi ang gobyerno pag ganyan. Akala ko lugi negosyo. Hindi, lugi ang gobyerno. Kasi nagsasahod sa munisipyo. Tapos personal pala ni Mayor na trabahador. Doon siya nagtatrabaho sa bahay o business ni Mayor. Napakaswerte naman ng Mayor na yan. Dahil hindi siya maswerte. Bakit? Mandaraya. Hindi, maswerte dahil dahil hindi na siya gagastos hindi naman gagaling sa kanyang bulsa yung pampasahod galing sa gobyerno Kaya nga nandaraya siya. Malinaw na. Malinaw na na paglabag sa yung yung Corruption Act kaya't dapat na maimbestigahan yan kung totoo ilang kayang mga empleyado diyan na nagsasahod pero doon nagtatrabaho sa building ng Mayor. Ganyan talaga yung mga politiko na makapalamuka. Ganun ba yun? Ni Tupulda.
Ayun. Di ba? Katan makapal sulupatan ito palda. Oo, Ano aliwan makapal sulupatutan dikin. Ito ba yung Ay, konta. Ito ba yung mayor na sinasabi nila pag may nagde-deliver ng mga medisina Anggad maintenance to ipila. Isingilid yun. Ganun ba yun? Isingilid laantod sa may supplier ni si kwanto man ay si Ken may si Matalagutog. Kumusta naman si Matalagutog kasi? Hindi, Matalagutog na natan. Amot-amot natan. Ang gadluganan to. Ang gapi panang nang tonggan sa kaya. Tudog. Kanto ba ito? Hindi. Kasi tinatago niya kasi eleksyon. Eleksyon. Baka mamaya hindi naman siya kandidato, ano? Pero aso-aso ng mayor ballot. Wala na tayo nakikita. Baka naman embargo na. Hindi, inyamo to. Itinago? Inyamo to tan. Itinago para hindi masilip. Na embargo, siyempre baka yung customer, hindi kabalag na kintumat. Dapat nakakuha niyan. Maimbestigahan yung mga ganyan na mga nagtatrabaho sa munisipyo, at sila ay yung biglang lumago yung kailang mga ari-arian, kaya kung yan dyan sa 4 district ba yun yung mayor na yun? 4 district? Dapat na kung yan malaman ng taong bayan kung ano po yung talagang ginagawa ng kailang leader. Kung yan ba ay gumagawa ng kabutihan para sa kanyang bayan o kaya siya ay naglulustay ng pira ng bayan. Yan ang hindi maganda yan. Kung naglulustay ng pira ng bayan, dapat na palitan. Dapat na palitan. Dapat ang ipalit yung talagang may puso at may malasakit sa taong bayan. Hindi pwede yung ganyan na public official ka, ikaw ay binigyan ng mandato para manilbihan, binigyan ka ng mandato para ibigay yung tamang serbisyo sa tao, pero pag ang ginagawa mo ay paglulustay ng pira ng bayan. Yung pansariling kapakanan lamang. Di ba? Di ba? Yung ang nakikinabang siya lang. At ang kanyang pamilya. At ang kanyang Ay mahirap yan. Ano bang tawag mo doon kay kay Matalagutog. Si amay amo ng Matalagutog yasa kay si Jeng siya ka motorsiklo Hindi nun samang kasi motorsiklo sa luganan tutan Jad kakakero tomatid kayan supplier. Nagmalilan brum katula marakap bari luganan to. Sige, manserve kayo marakap at baliyo. Dapat manilbihan kayo ng tama sa inyong bayan. Ipakita nyo yung tamang serbisyo, hindi yung ganyan. Gayahin nyo si Manay Gina de Venecia. Mayroon siyang yung naisip na paraan upang itong mga kababayan natin na siyempre may mga depression, may mga problema. Ito yung ito yung sinunod niya yung plataforma na tinawag na Love. L-O-V-E. Ayan. Kaya ito nga po yung sa harap ng tumitinding krisis sa kalusugan ng kaisipan, muling umangat bilang mahalagang tinig si Manay Gina de Venecia sa pamamagitan ng kanyang plataforma na Love, kung saan ang letrang O ay nangangahulugan na overall mental health. Ayon kay Doktora Lourdes E. Carandang, o mas kilala bilang si Dr. Hani Carandang, sikat na child and family therapist at clinical psychologist sa nakalipas na
50 taon na 50 na taon nakita ko kung gaano ka urgent ito during this turbulent times of unprecedented raise of the incident of mental health concern like anxiety, depression, and even suicide, especially among our young people. It is very important and quite urgent that we pay attention to mental health and that we talk openly about it in public discourse. Binigyang din pa niya na now, more than even before, ito ang isa sa pinaka-importanting issue na dapat nating pagtuunan ng pansin. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa Pangasinan, kinumpirma ng Philippine Mental Health Association na PMHA Pangasinan Chapter ang patuloy na pagtaas ng mga consultation na kaugnay sa mental health. Ayon kay Michael Romero, Executive Manager ng PHMA Dagupan, parami ang mga kabataan edad 19 pataas na lumalapit para magpakonsulta. Karamihan sa mga kaso ay depression, anxiety at iba pa. Ngunit sa kabila nito, nananatiling sagabal ang stigma at kakulangan ng impormasyon, dahilan kung bakit marami ang nahihiyang humingi ng tulong o kaya ay dumiretso muna sa mga tradisyonal na manggagamot. Isa rin sa mga pinaka mabigat na suliranin ay ang pagdami ng mga kaso ng suicide na madalas nauugat sa kawalan ng maagang interbensyon at suporta mula sa pamilya. Kasama sa mga nagpapalakas ng advocacy ito ni Manay Gina, hindi lang nagsusulong ng mental health awareness, kundi naging source rin sa pagpapatayo ng gusali ng PMHA sa Dagupan noong panahon na naging kongrehista kongrehista siya sa proyektong ito. Ito ay ipinagpatuloy ng kanyang anak na si Congressman Christopher De Venecia. Ngayong naghahangad siyang muling makabalik sa Kongreso, bitbit ni Manay Gina ang layuning palawakin pa ang mga programang magbibigay suporta hindi lang sa pisikal kundi pati sa mental at emosyonal na kalagayan ng kanyang mga kababayan. Ang plataforma niyang Love ay may malinaw na mensahe. Hindi lang puso ang kailangang alagaan kundi pati ang isipan. So napakaganda ang plataforma ni Manay Gina De Venecia tungkol sa mental health sapagkat marami nang nagpapakamatay dahil sa depression, marami kasing sintomas dyan kapaborito problema. Actually, ang sabi niya, dapat pag mga ganyan ay agad na nalalaman ng kapamilya. Oo, dapat lang at paano ma-share. Mahirap kasi mabigyan ng payo. Mahirap kasi yung hindi nila nalalaman dahil walang mapagsabihan. Correct. Diba? At noon tan kasi napantungtungan, ano yan kalusugan ng kaisipan. Oo, lalo yung yakwanda. At siyempre, sa panahon, medyo may walay crisis at satan. Yung anxiety, yung labis kang nag-aalala, di ba? Hindi mapakali at madaling magalitin. Yun yung mga sintomas, yung palaging pagod at hindi maayos ang pagtulog, stress, di ba? O kaya kung may mga naobserbahan kayo na kapamilya ninyo tungkol sa depression o kaya anxiety, dapat na bigyan nyo siya ng magandang payo at pagtuunan ng pansin. Kaya napakaganda itong programa ni Manay Gina De Venecia dahil bilang isang ina, bilang isang nanay, gusto niya na healthy yung lahat ng mga kaisipan ng bawat kasapi
ng pamilya at walang iniisip na malubhang problema. At saka itong kuwan na ito, kung gagawa siya ng hakbang sa Kongreso, batas tungkol dito para makasuporta sa mga kababayan natin sa kung paano na maresolba ang problemang ito. Napakaganda ito throughout the Philippines, throughout the country, yung kuwan dito. Makikinabang sa naturang hakbangin yung plataforma ni Manay Divinesia, at kasi dito sa Pilipinas, kapaborito i-roll, napakarami yung mga kabataan na sila po ay nagkakaroon ng depression, problema, nagbibigti, nagsusuicide, di ba? Marami yan. Marami. Yung edad 13 pataas o kaya yung 19 pataas, marami yan na mga nagkakaroon ng depression, kasi iba yung kasi yung mental health at saka yung mental illness. Yung mental health kasi ito yung yung anong tawag dito, yung mental health ay yung kalusugan sa kaisipan, at yung mental illness, ito yung yung may sakit sa pag-iisip, ganon, di ba? So dapat kung mental yung tawag ito, yung mental health, nagkakaroon ng lang yung mga depression, problema na dapat nating tugunan sa pamilya natin, bigyan mo siya ng advice para sa ganun ay makalimutan niya yung mga problema. Kadalasan kasi sa mga problema sa pera, problema sa pamilya, di ba? Yun ang kadalasan na nangyayari. Kaya kung minsan may mga nagbibigti o hindi na nila makayanan yung kailang problema. Pero ang sabi ni Freddy Aguilar, tawanan ng problema. Huwag lang sobra. Huwag lang sobra, di ba? Ayan. Kaya napakaganda ang plataforma o programa ni soon to be incoming congressman Manay sigurado namang makakabalik. Oo, sigurado na dahil wala namang masyadong kita mo yung kanyang mga motorcade, yung mga pagbisita sa mga bawat bayan, nagpalengke caravan na nga rin siya. Di ba? Makikita mo yung approach ng tao na talagang siya ay gustong-gusto. So ibang-iba talaga pag yung babae ang leader. Kung minsan dahil mother knows best. Alam niya kung ano yung pangangailangan ng kanyang mga anak. Kaya napakaganda itong programang ito para ma-lister natin o ma-minimize natin ang mga nangyayaring mga pagbibigti o pagsusuicide. Alas 5:33. Magandang umaga sa lahat ng mga viewers natin. 53. 53. 53. 33 kamoy. 53 pala. Pimoil talamot. 53. Ayan. Magandang umaga kay sa Kuya Unat, sa Kuya Pikot, sa Kuya Tibukil. Kabangkulatan. Christopher Iko. Chris Iko. Ayan, good morning dyan sa pangalan ng niya, yung junk shop niya. Junk shop. Dahil siyempre business minded na rin. Correct. Nag-umpisa sa simple, ngayon talagang Maxil mo lang. Okay. Si Sir Chris at ang may chief of staff na dating Vice Mayor, Dave Messina. Ayan. May kumpadre. Susana Bungar Bustamante is watching. Si Robert Karunungan Monda Cruz. Uncle Bert. Magandang umaga sa iyo. Untan tumat si Stephanie Guzman. Ayan, good morning sa iyo. Si Flor de Lisa Kalisar. Diyan sa Dasol, good morning. Silso Salazar. Ayan, may datin na wala da senro.
Dating nasa Sinro ito, alam ko eh. Okay, si Michael Mariado Sugano ba yan? Good morning sa iyo. Si Jerry Nadal, good morning. Rolly D. Jukino, ayan, magandang umaga sa iyo. Si Sir Rolly. May magandang balita na ba dyan? Paing Palos, good morning ka Dennis at ka Errol. Ayan, good morning sa iyo. Si J. Paulo Reyes, ayan, Iswatsi, magandang umaga. Robert Ramos Robert Ramos, sabi niya, good morning. Si Mark Anthony Opila Luis, ayan, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Okay, man-exercise din mo gano. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing Ngitala, waterla, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat, makanlalay. Councilor Elias Villanueva, 14 maswerte. Ayan, good morning. Untan tumat si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Dan siyempre sa may kapartner to. Kapartner to. At serbisyo publiko. Si Mayor Vice Kevin Roy Macanlala. Okay. Untan tumat si Councilor Manny Datuin. Si Councilor Ardison Soriano. Councilor Habardani Messina. Si Tis Mike 1212. Tis Mike. Councilor Mike Season. 1212. Si Give Me 5. High five. Councilor Jose Lorisco. Untan tumat si Vice Councilor Mr. Gabrielio, doktor ng mata, doktor ng bayan. At ang bagong mukha sa sanggunian na bayan mamaya, si Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Patak 10-0, walang iwanan. Magandang umaga din sa dalawang outgoing graduating councilor, Councilor Gerald Apicial at Councilor Paige Divera. Ayan, magandang umaga. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Magandang umaga. At lahat ng mga barangay officials dyan, barangay family sa Barangay Makabito. Good morning. Lahat na ng mga nakikinig dyan. Good morning din kay Kapitana Maret Velasco. Masabay mga papalinis na. Ayan, Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Okay, magbabalik tayo sa alam pang mga issue na ating tatalakayin. Mamaya, talakayin natin yung issue dyan po sa may bayan ng Bimali, Pangasinan. Yung may nag-post sa social media platform na naninira ng isang kandidato. Sino kaya ito? Mamaya sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo?
Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Huwag ka na sumukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Na wag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na wag ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, ibotomi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po, ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, ato yung magtipangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control. Ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian. Walang iba si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ayan, wala yung isang pogi din dyan nandoon sa kailan ba papasok? Day off to natin. Day off nyo. Day off niya ngayon. Okay, sige. Si Engineer Dennis Trillo Palaganas. At yung isa ring artista sa radyo nakasama nyo. Kumusta na si Engineer Nixon? Dakal. Ayan. Hindi, panghapon naman yun. Panghapon naman yun. Okay, good morning sa iyo. Si Manager Joey Baby. Good morning sa iyo. 22 days more. Tama ba ako? 22 days more before May 12 election. Kapaborito Errol. 10 plus 12. 10 plus 12. 22. Tama. 22 days more before May 12 election. Maging matalino tayo sa pagpili ng mga kandidato. Dapat ang piliin natin ang kandidato na magbibigay ng tamang serbisyo, hindi ang paninira gamit ang Facebook o social media platform. Actually, ano na yan parang Dennis, di ba kinuha nga yung mga account sa social media ng mga Comelec ng mga kandidato. Oo, pinag-submit sila. Pinasubmit yung mga Facebook account ng bawat kandidato. Ewan ko dyan sa may bayan ng Bimali kung nag-comply ba yung yung kandidato na naninira sa kapwa kandidato. Ba't kaya may gano'n? Imbis na i-kampanya niya yung sarili niya at sabihin niya yung kanyang mga plataforma, siraan na lang yung kanyang katunggali. Oo, kasi doon sa kanyang ipinost sa kanyang Facebook account ay talagang halata na ang sinisiraan niya ay itong si dating Vice Mayor Edgar Maminta. Dahil doon sa kanyang pinost, kasi yung words na him, ito'y referring to yung lalaki yan, di ba? Him, lalaki. Lalaki, di ba? Kung her is babae, di ba? Yung tumatakbo dyan na katunggali niya, tatlo lang sila, isang babae at dalawang lalaki. So him, yung si Kwanser, yung si Vice Mayor Maminta ang kanyang tinutuko dito. Ngayon, ano bang post? Ngayon basahin natin yung naka-post sa isang account din account huwag ko nang banggitin yung pangalan ng isang account, pero galing sa kanyang account din. Sabi niya breaking news Bimali. Parang isa-isahin natin ito, isa-isahin natin. Hat na balita. Kaya nga mainit-init pa. Breaking news. Breaking news. Sabi ng isang katunggali ko sa pagka-Vice Mayor, ito, sabi niya, advisor ko daw at consultant ko siya. What a laughing statement coming from him. Him. So, referring to yung lalaki ito. So, ibig sabihin, si Vice Mayor Maminta yung kanyang tinutukoy dito. Pakatalas ko saya ay sa mangitataya ko advisor to ko si Vice Mayor Maminta. Si Vice Mayor Maminta. Kung ikaw yung katunggali ng kandidatong ito, magsasabi ka sa publiko
O ikakala mo ba na ikaw ipapasok na advisor o kaya consultant ng kalaban mo? Sa ikwento siguro, si Marituya, ibabaga tumanay, may kapotekan ko. Siya kuno, so kyan, advisor to. Tan consultant. Tan consultant to. Makin talamot, advice ng kutan, kwento lagi. Lante, okay. Ratan niya ken. Spekulasyon. Ang problema dito, ang kapaborito Errol, dinamay niya pa yung Vimaloy Catholic School o kaya BCHS, Vimaloy Catholic School alumni. Nasabi sa kanyang epinos, no comment na lang ako unlet alumni of BCHS decide kasi wala akong nakitang talino na mayroon siya para gawin ko siya na advisor at consultant. Tingnan mo yan, instead na ang lang niya, concentration niya, yung mismong katunggali niya kung gusto niya sarayin, bakit pa idinamay ang Vimaloy Catholic High School alumni? Diyan naman galing, di ba? Sabi naman ng mga nakausap natin dyan, no say pantungtungan tila amay no supate akatulong na adbalay si kato lante malabala tapos ang kwento. Ngayon ang supate akatulong lang adbalay na Binmaloy at si Karandwa. Lante, okay. Itong sinasabi ng nagpost na ito na isang politiko rin parang lumalabas na hindi ko sabi nila may utak bro. Ngayon ipagpatuloy natin yung kanyang pinost sa social media platform. Pero sabi niya, tama siya na dati ay sumuporta ako sa kanya. Mabuti pa si Vice Mayor Maminta at naisip niya yung mga ganyan kung sino yung tumulong sa kanya. Hindi niya naman daw nakalimutan. Hindi niya nakalimutan. Yung mga taong tumulong. Oo. At nasa tabi niya noon. Hindi niya nakakalimutan. Kaya nga sinusuklian niya ngayon ng magandang mga serbisyo. Yung mga tinutulungan niya na mga kabayan niya. Hindi lang yung mga kabayan niya. At sa Vimaloy, tumutulong nga yan sa hospital kung may mga lumalapit Direct yan na tumutulong. At nare-resolve yung kailang mga hospital bill. Aside from that, maliban dyan sa pagtulong sa hospital, siya po ay nanunungkit ng mga pundo mula sa mga senador, mula sa mga congressman para gawin ang isang proyekto, concreting ng barangay roads. Napakarami na nang napasemento dyan dahil sa kanyang initiative. Kaya nga ito ba'y nakikita ng tumatakbong Vice Mayor din dyan sa Vimaloy na nag-post na naninira kay Vice Mayor Maminta? Nakikita niya ba yung mga daan na nasiminto at dahil sa sakripisyo ni Vice Mayor Maminta? O kaya itong nag-post na ito na kandidatong Vice Mayor PWD? Ano yun? PP Bulag Pipi at Bingi. Bulag dahil hindi niya nakikita yung mga kalsadang napasiminto ni Vice Mayor Maminta. Pipi dahil hindi naman sa Pipi, di ba? Siguro Bingi dahil hindi niya naririnig kung sino yung mga natulungan na ni Vice Mayor Maminta diyan sa Vimaloy, di ba? So dapat na alamin mo na ng taong itong kandidatong ito sa mga tao kung si Vice Mayor Maminta ba ay nakatulong sa bayan ng Vimaloy. Ayan, yung tanong ko kanina. Oo nga. Kasi
doon sa sinabi pa ng naturang nag-post na kandidato, meron yung yung nabasa ko na sabi niya nabudol daw siya. Bakit? Nabudol? Ayan nga, tanong sa paanong paraan? Paano ka nabudol? Kaya pag sinabing budol, panloloko. Panloloko. Ngayon, ang sinasabi niya, nabudol daw siya dahil hindi nagawa ni Vice Mayor Maminta yung kanyang pangako na magserbisyo sa bayan. Parang gano'n ang context ng yung laman ng kanyang pinost yung balikan natin yung sinabi natin. Hindi ba niya nakikita yung mga kalsadang pinagawa ni Vice Mayor Maminta na sinungkit niya yung mga pundo? Alangan naman na i-appreciate niya yung katunggali niya. Kaya nga So, kaya di dapat pag hindi mo matapatan yung mga nagawa ng katunggali mo, ibenta mo na lang yung sarili mo. Sabihin mo na lang yung plataforma mo at kung ano pa yung maaari mong magawa o mas mahigitan mo pa yung mga nagawa ni Vice Mayor Maminta. Sana ganun ang gagawin niya. Lang, hindi yung present mo lang sa taong bayan. Paugusan mo tayo sa kaya kapatukan mo, kandidato, yakaparam. Aray totoo, taliwan bulag tulagtan kiniratan. Mabuti. Siyempre pag sinisiraan mo, yung mga tao, sila yung nasasaktan dito, di ba? Yung mga natulungan ni Vice Mayor Maminta, siyempre sila yung nasasaktan dyan. Anong sasabihin sa'yo? Sa ibagada siguro, atan mo totoo lang ito yung Maminta at ang talabat, tutulong to si kami, kwanto, wala ka na react, kasi nga araratay yung hospital bill. Araratay yung pawayad hospital. May kulang sa ibayar ng hospital. Si Maminta, so manggawi pulaing. Kaya nga, ngayon, karagdagan pa na kanyang ipinost sa kanyang FB account. Hinihimok niya yung mga taga-Bimaloy na i-share ang kanyang pinost. Tingnan mo nga yan, Ang alam ko lang na sinishare yung mga yung magaganda. Mga may sense. Pero yung mga walang kwentang mga walang kwentang bagay sa Facebook, bakit mo i-share? Kaya nga gaya nito, alam ng mga taga-Bimaloy na isang paninira lamang ang ginagawa nitong kandidatong ito dyan sa bayan ng Bimaloy. Bakit na i-share niya? Bakit tama yung sinabi, bakit mo i-share? Kung wala namang kwenta. Walang kwenta kaya ang gawin mo lang dito, Mr. Kandidato, dapat na i-present mo na lang kung ano po yung plataforma di gobyerno mo, kung sakaling ikaw ay pagbigyan ng mga taga-Bimaloy, bigyan ka ng mandato para makaupo sa inaasam mo na posisyon kung sakali. Kung sakali. Pero itong ginagawa mo ngayon na puro paninira, baka mamaya paglabas mo sa tahanan mo, babatuhin ka ng mga bulok na kamatis. Wag naman sana. Wala namang ganun na Wala namang ganun. Sana hindi mangyayari yan. Lalabas na ikaw, kakahiya yan pag ganyan ang ginawa ng taong bayan sa'yo. Siyempre hindi mo masasabi rin yan, di ba? Yung mga natulungan ni Vice Mayor Maminta, di ba? Sabi nila, ano mga klaseng kandidato ito? Sabi nila, meron nga yung nag-text sa akin dito na sinabi niya, nagpapasalamat po ako kay Vice Mayor Maminta dahil natulungan niya po ako sa hospital bill. Wala po akong binayaran, sabi niya. Banggitin ko na kung sino yung yung ibasan dyan sa Bimaloy. So na-appreciate niya. Nagpapasalamat po siya hindi lang kay Vice Mayor Maminta, kundi pati dito nagpapasalamat siya. So tignan mo yung mga na yan. Wala listener tayo dyan. Sir, don't mention my number. I-forward ko lang po itong Bible verse. Yan. Bible verse. Proverbs 24:16.
you can never put a good man down. Ayan. Dahil maganda yung ginawa niya Lahat ng mga nagawang kabutihan ng isang tao ay para mo na rin pinagsilbihan ang Panginoon. Kaya nga. Ni iraraya. Yaman derangal yaman tetex. Arami man ang aro. At kinan Vice Mayor Maminta. Agaman siya. At saramay wadtan. Panagderal. Naisingit ko labat. Nanunutang ko labat. Singa si Ken. Naisingit ko labat Singa si Councilor Elias Villanueva. Lante. Si Kato at sa kaya maong ya tuo. Public servant. Maong ya puli nan kapitan inaroy karaklan. Correct. Diba? Nan bimatik ya Councilor ng 2022. Layos. Lapod si Kato Malante. No amay wala re problema. At tiputan 20 problema yo. Si Katulas man resolba. Nansan kiyon. Nansan sa pitututo. Ate pitutungtong kasi. Correct. Importante itan Kasi sa kwanto ng Councilor Elias, ang tamparikoy kanto. Kiyon amay abrasam iran amin. Kasi aliwan amin niya una singgarad sika sa ibagada problema at kwarta. Lante. Wala rin arom marakal kwanto. Say gabay dalabat napituyawan da ka nakahistoryaan, advice. So naiter mo, aman, aliwan kiyan, si katon gabagabay daya, lakap-lakapan, si Councilor Elias. Untambat si Vice Mayor Maminta de Tabimaloy. Manay kumparak labat kasi singa parehas iray kini, parehas iray ugali, no imasinggar ka, ag ka na baingan. Kasi niya kintutan ganito po yun. Si Vice Mayor Maminta, hindi yan pagkatiwalaan ng mga matataas na opisyal gaya ni dating DOH Secretary Dr. Francisco Pincoy Duque dito. Bagam tayo na may napantiwalaan. Si Councilor Elias Villanueva, wala rin totoo mo at yaman titiwala sa atan. Ako malabi laan sa pararatan, pero araratan niya tiwala at kinmat may pinangahawakan niya agto magabay napabaingan may nantiwala at si Kara. Correct. Singatan si Maminta, si Vice Mayor Maminta nantiwalaan dating DOH Secretary. Nantiwalaan to. Abayag na ibilak yanggad nantiwalaan to bilaymot akan kamo. Mas laksi ka to kay iba to manihoy lulugan. Correct. Diba? Si Secretary Duque siyempre, dakala meetings to, dakala gagawin to, makaugipad biyahe, dyan maganon tong ni si Kalay makaulay, ipainawak magano, si Kasomsom panag-drive mo, buhay ng tao. Singasamay, naalala ko, meron yung nagkwento sa akin, nung nandoon sa office ni Secretary Duque, on that time, na DOH Secretary, itong si Maminta, may isang mama, may lalaki na nandoon din sa loob. Tinanong ni Vice Mayor Maminta, ano pong kailangan nyo? Kaya, gusto ko makausap si Secretary Duque. Sa dami ng mga nandoon, importante ba yan? Importante po kasi ganito. Kasi doon sa heart center yung problema niya so magpapagamot sa heart center So, pinasok niya kaagad doon sa kay Secretary Duque yung tao na yun. So, yung problema naresolba niya. So, pinagkatiwalaan ngayon. Sabi ng tao, ipakilala kita sa boss ko. Nagtaka si Vice Mayor. So, pinakilala doon sa boss niya. Ang boss pala ng lalaki, mga bilyar. Di ba? Sina Senador Manny Villar, Cynthia Villar. So, pinakilala hanggat pinagkatiwalaan na ngayon. Ito ngayon yung mga inaani Vice Mayor Maminta na kapag nag-request siya ng mga project para sa concreting ng mga daan ay kaagad na maaprobaan doon sa kay Senador Villar dahil nga may tao na nagpakilala sa kanya at talagang itong si Maminta ay talagang mabuting tao ito, mapagkatiwalaan ito. So yun
hanggang ngayon pinagkakatiwalaan ng ilang senador at congressman itong si Vice Mayor Edgar Maminta. Ayan. From 8225 tuwatan kantoy ay kapaborito Councilor Elias Villanueva, napakaswerte namin sa kanya. Kantomat. Ayan. Itaktak mo, the best. No problem, basta si Katoy Katungtung. Kantomat. Ayan, oho. Kanya na maya 0933-6720. Itaktak mo, Maminta, solid kami dito, Kanawalan, Bingmaling. Ayan. Kanawalan. 0923-5538. Sana suportahan natin si Maminta Kanto. Okay. Sige. Good morning po dyan sa may bayan ng Manawag, especially kay Sir Ramon Bautista. Ayan. Puntan tumatag kinin Councilor Junjun Bautista, Manawag, Pangasinan. Dyan sa Region 1 Medical Center, si Director Joseph Roland Mejia. Good morning po sa inyo dyan. At pinapataas na yung yung na-elevate na rin. Na-elevate na rin kasi yung harap at saka sa likod yata yung main entrance diyan. Diyan sa Regional Medical Center dahil tinasa nga yung kalsada, ano. So yung mga kaunting pasensya, ano, yung mga may sasakyan na ganyan talaga, paninawan damat lamang. Correct. Ayan, kahit pinapasimento na po yung harap ng Regional Medical Center. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa Regional Medical Center. Dyan sa may dietary section. Ayan, dietary section. Yung mga nagpe-prepare ng mga pagkain ng mga pasyente. Ang radyo nila dyan. Maraming salamat po. Good morning. Julie Ann Espino Claveria. Uy, si Madam Julie, dyan sa may Piris. Good morning. Si Lorna Mejia. Ayan, kanano ni kwento ni Vice Mayor Mejia ng Mangaldan. Ani, atalaran ng damola. Ito na bali na Mangaldan. Di bali ta Singerla. Singerla. Oo, Singerla. Si mapaga takin. Ryan. May Ryan Molina. Ay, magano, antes kon speaking of Ryan, ay batiin natin yung ating kumpare ng kanyang kaarawan. Uy! Ngayon, maligayang bati sa iyong kaarawan, our kumpare Ryan Daduya. Ayan, happy. Good morning. Good morning, Pards. Happy birthday. Ano, kantahin natin? Kansyonan ta. Andila. Manokin. Pare Ryan, happy birthday. Tamlatan. Maki Mapalakapak Soriano. Magandang umaga. Dito Tanot Kintan. Mapandan. Dio Quinto Peralta. Diyan sa may Barangay Bunlag. Magandang umaga. Noel ang pangalan siguro. Medyo may space kaya Noel. Ayan. Noel. Ayan. Si April Pantalion. Pero ano ngayon? April ngayon, di ba? Maganda, April Pantalion. Good morning. Ayan. Si Jocelyn L. Di Guzman. Magandang umaga sa inyo. Marami tayong taga-subaybay. Mamaya basahin ko yung mga iba. Sa aming pagbabalik, talakayan din natin yung mayor dyan sa Mangaldan na dalawa yung kanyang kinakampanya. Ano kaya yung mga kinakampanya ya? Isang maganda o isang pangit? Yung kanyang sarili o kaya naninira din ng isang kandidato? Yun po ay ating tatalakayin makalipas po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako?
marami. Ang puta-putang Iran Sonata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan. Binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano bang oras ay malalapitan? Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Take over the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabigya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Ating Magtip Pangasinan, Dennis Muares. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Uy, magandang umaga kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Ayan, magandang umaga sa inyo. At lahat ng mga elected official dyan, mga Sangguniang Bayan members headed by Vice Mayor Gerald Tambawan, yung mga councilor dyan, si Councilor Freddy Pinuliar, Councilor Alicia Mariano, Councilor Hilarion Morales, Councilor Brandon Quinto, Councilor John Erickson Parraino, si Councilor Jim Castro, si Councilor Ronnie Rebilla, ganon din si Councilor Melvin Gerald Ranas. Magandang umaga. Good morning. Good morning. Si Liga President nga pala, si Alex Aquino, at si SK Federation President Landingen. Good morning. Good morning din kay Raul Roldan E. Triñanes. Ayan. Triñanes. Hindi Trillanes, Triñanes. Ayan. Raul Roldan E. Triñanes. Si Jocelyn Solano, magandang umaga. Bing Navat, good morning. Si pare Danny Tan, good morning. Nasa Amerika ka ba? Pare Danny Tan. Good morning sa iyo. Good morning din dyan sa may Aswal Pangasinan, si Mayor Dong Kalugay. At ganun din yung kanyang katandem, si Vice Mayor Maximilian, at lahat ng mga nasa ticket ng Kalugay Milian Team. Magandang umaga. Good morning din kay Darwin, kay Sir Jeffrel at Sir Felix dyan sa may bayan ng Mapandan na Pangasinan. Good morning sa inyo. Dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin. Kasi dyan sa uso ngayon yata yung yung paninira sa kapwa kandidato. Siyempre eleksyon. Talaga. Pero dapat plataforma. Sabi ng mga tao, mas mabuti pa na ganyan lang. Word war lang, natural yan. Natural, huwag lang sanang nang yung physical intimidation. Sikat yan. Si kabalat at kandidato, edi ilakom lang sarili mo. Correct. Gaya dyan sa bayan ng mga Dan Pangasinan, dalawa daw yung position na kinakampanya nitong si Mayor Buna. Yung una kinakampanya ang kanyang sarili, at pangalawa yung kinakampanya niya na huwag iboto si Councilor Joel Meneses. Hate campaign. Hate campaign. Nahihilo na yata si Mayor Buna dyan sa Mangaldan. Hindi naman niya kalabel itong si Councilor Joel Meneses dahil tinatakbuhan ni Mayor, di ba, re-elect? Itong si Councilor Joel Meneses, Councilor bakit
ang pait to siguro kin, JCM. Kaya nga kasi ganito yan. Si Councilor Joel Meneses, siya yung tinaguriang Mr. Expose dyan sa Sangguniang Bayan. Maraming mga in-expose na anomalya, mga issue laban kay Mayor Buna Pareno. Nisikin mat anunutan ko. Siyempre si JCM mat so ken. So manutepat. At sa raratay job orders, raratay kaya nga. Empleyado. Kung nasaan yung mga hindi naman masamang tanungin dahil unang-una pira ng bayan ang sa taong bayan naman may napagdanaantaan. Ngayon, itong si Councilor Joel Meneses marami na pong natulungan Mr. Expose lang maliban niya sa Mr. Expose, na-expose niya yung mga maling pangyayari dyan sa Mangaldan. Sa mga barabarangay ang tawag sa kanya Mr. Tabun. Kasi wala yung programa tumatiyakin ta. Wala rin takto kasi tan wala yung business to, may anak to. Kaya tinatabunan niya yung mga lubak-lubak na mga daan para sa ganun maganda yung dinadaanan ng mga motorista, mga tao. So marami na pong kanyan yung natulungan dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Matagal na rin ito sa politika itong si Councilor Meneses. Kaya't pabalik-balik lang ito na konsyal ng bayan dahil gustong-gusto ng mga tao. Matulungin kasi ito si Councilor Joel Meneses. Natani pahiltad sa may kiyan. May pangakampanya to may sakay ame mayor. Agtubalat iboto. Paiboto. Kuno. Paiboto. Gaano katotoo yan? Kaya nga, yan ang kwan dyan. No tuwatan, akin. Akin. At agto paiboto. Ang tumatso, kuwanan, Councilor Meneses at Satan. Dapat si Councilor Meneses, magbigay din ng kanyang statement patungkol dito sa sinasabi na paninira daw nitong mayor. Kung totoo man ito, siyempre hindi magandang kwan din yan, at bakit si Councilor Meneses ang tinatarget niya na huwag paiboto. Huwag paiboto. Ito daw yung sinasabi niya sa mga meetings, sa mga political rallies na kanyang pinupuntahan. So in public na sinasabi ni kung ito kasi sa mga meetings niya itong si Councilor Meneses kasi ayaw niya yung may corruption ayaw niya yung corruption dyan sa bayan ng Mangaldan. Gusto niya malinis. Asayan na kindabalat set of councilors at singa bukor tumalabat kasi sukyan. Kasi isa lang yung yung nanalo na opposition yata last 2022 election. Kaya siya lang yung nakikipaglaban dyan sa Sangguniang Bayan. Majority kasama ni Mayor. Kaya't siyempre kahit na mag-isa ako sa Sangguniang Bayan, sabi naman niya nandiyan naman ang taong bayan na nakikinig sa aking mga sinasabi. Sinasawalat ko, sinasabi ko ang katotohanan. Dahil ang pinaglalaban ko rito yung pera ng taong bayan. Di ba? Yun ang para kay Councilor Meneses. Ngayon, dahil dyan sa paninira ni Mayor Pareno, unong at kinan Councilor Meneses na. siyempre yung mga tao bakit ganyan si Mayor, sabi ng mga tao ngayon. Instead na i-present yung plataforma de gobyerno kung ano ang dapat niya pang gawin kung sakali ay binigyan ng pagkakataon na maluklok uli sa pwesto, ang ginagawa niya yung paninira sa isang kandidato. So isa pang kwan dyan, kapaborito Errol na sinisira niya itong si Vice Mayor
Mark Stephen de Benicia Mejia, na sinasabi niya, yung sinasabi nila na gagawin nilang hospital, nasaan? Ayan ang sinasabi niya nasaan daw? Ngayon, isa-isahin natin yan. Dahil meron yung kwan dyan yung ipapatayo sana na yung Bukas Center. Hospital yan, hospital ng gobyerno yan. Bagong urgent care, anong kanon? Yung Bukas, meaning ng Bukas Center. Bagong urgent care ambulatory services, Bukas Center. So, meron yan. May plano ang Department of Health through Region 1 Medical Center na sana magpatayo sila dyan ng Bukas Center. Ngayon, pumunta sila kay Mayor. Para sa ganun ay kumatok, siyempre Mayor yan na mayroong programa ang DOH o may project ang DOH. If pinakita nila yung Memorandum of Agreement na pipirmahan sa pagitan ng DOH at saka LGU represented by Mayor. Ngayon ang sabi daw kasi hindi naman natin narinig yan at hindi natin nakita. Nagbabase tayo doon sa sinasabi ng mga pinapunta doon sa Mangaldan. Ang sabi daw ni Mayor ay ayaw niya, dinisregard niya yung naturang project. Pero atan niya ibabagada hindi na itutan. Hindi na ito. Ang sabi naman ni Mayor, wala daw ganyan. Sabi niya, kung mayroong ganyan, ang Sangguniang Bayan ang pupuntahan nila. Ba't sila pupunta kaagad sa Sangguniang Bayan? Dapat Mayor muna. Kung gusto ng Mayor, saka ang Mayor ang mag-uutos sa Sangguniang Bayan na gumawa sila ng isang resolution na binibigyan ng authority si Mayor na umintra doon sa kasunduan, yung agreement na yan between DOH at ang Municipality of Mangaldan. Yun ang dyan, proseso dyan. Katong second to mo, tuwatan alangan na siblutan ko. Ngayon pa, ngayon. Alangan na kyan. Alangan niya agkot ang payagan. Taabig laman itan. Tanong na naman. Kung gusto mo yung kalusugan, gumawa ng kalusugan para sa bayan mo, bakit yung mga pumupunta dyan na magkakandak ng medical mission na mga private individual, hindi mo pinapayagan, di ba? Kung talagang minamahal mo yung kababayan mo sa Mangaldan, dahil yan ang kanilang pangangailangan para sa kanilang kalusugan, di sana dihayaan mo yung mga magkakandak ng mga medical mission, kung ano man yung mga ano man ang may tutulong ng local government units, tumulong na lang sana, mag-assist lang sana, di ba? Kahit na tubig laman lang ay bibigay mo, di ba? Kung yan ang kaya mo. May infirmary dito na't yan. May infirmary dito niya gabeda ni upgrade through Regional Medical Center lamat at dalawa pinayagan. Kaya nga Kaya balik natin doon sa Bukas Center kasi ayon doon sa sinasabi nila, ang sabi daw nitong si Mayor, doon sa mga representante ng DOH saka Region 1, kung papayagan ko yan, sino ang bida? Kanina pupunta yung credit, di ba? Si Kato Mayor? Sana. Okay pero ang sinasabi niya, pupunta daw yung credit kay Vice Mayor. Sa'yo walang nunutot yan. Politika. Politika kagad. Pero sa'yo ninunutot para yan, para totoo, walang ganyang statement sana. Yan po ay para sa mga taga Mangaldan
yung gagawin na proyekto yan. Pero anong nangyari? Hindi po natuloy. Naudlot po. Ngayon, sino ang dapat usisin? Pero may pag-asa pa rin yan. May pag-asa pag mapalitan yung namumuno. Ang programa ay pangkalusugan. Correct. Kaya't si Vice Mayor Doktor. Kaya nga Katon Quintan. Ang mas na yung prioridad. Ang iniisip kasi ni Vice Mayor Mark Stephen de Benicia Mejia, yung pangkabutihan ng kanyang mga kabayan, yung makatulong siya sa kanyang mga kabayan, especially sa kalusugan. Dahil alam niya sa kanyang pag-iikot sa mga barabarangays, maraming nangangailangan ng medical atensyon. Yun ang dyan, totoo dyan. Kaya't si Vice Mayor, yan ang isa sa mga nakalaan niyang programa kung sakali na siya po ay bigyan ng mandato para manilbihan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Okay. Iba unyal alay no Abilayno ito, baliktad yung kanyang pangalan, taga-akala siya siguro ito, Abilayno. Si Leonard Balawing, taga Dasol, good morning. Si Ricky Tulyaw Kalagno, taga Tulyaw Santa Barbara, pero taga Dasol ang kanyang father. Si Pulido R. Christie, taga sa Infanta siguro ito. Si Pulido R. Christie, ayan, good morning. Sino pa? Aida Hontilia Bacos, ayan, magandang umaga po sa inyo at lahat ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan. Uy, may mga reaction. Ito sa natin, sa Facebook. Sige, basahin mo yan. Oo. Ay, si Councilor Elias Villanueva, kape-kape, sabi ni Maswerte, kanto. Ayan. Si Kuanan Jassy Ballet, Jassy Fernandez Garcia. Good morning. House to house, okidok, Aman Sabina, kanto. Si Mabi, Aman Sabina. Second to Jai, pistay Mangaldan, walay pagalaw, wurwura naggesang, mountain bike, kanto. Sabado, April 26, presented by Gesang Punong Barangay, Emeterio Natabio and Barangay Council, kanto. Si Category Kuno, Pangasinan Open, Category Mangaldan Category. Sa umpisa 7:30 AM ditang kuno Barangay Hall Nagesang. Ayan. Good morning at kinan Sir Ben Gab Hobillanos. Good morning. Tan si Bernard Bugayong. Ayan. 0981-4762. Grabe naman si Mayor, pati konsyal, pinapatulan. Anong klaseng leader, sabi niya. Binabasa ko lang ito 0986-2794. Dito Osyam, solid Mejia kami, sabi niya. Ito nabasa ko itong mga iba. 0923-5538. Sana naipatayo na hospital namin dahil sa politika, naudlot, sabi, dyan sa Mangaldan to. Sige, good morning. Vangeline Ramos, isubli tayo ni Gob Pogi Espino na siya ate panagturay na apo. Solid dito'y Bantog, Asinggan, Pangasinan. Uy, Bantog, Asinggan. Taga Asinggan ito. Good morning kayo dito. Iliti Asinggan. Fernan Calixtro, Espino pa rin tayo, ibalik sa Pangasinan. Ayan. Renante Malanom, ang nagbigay pag-asa sa Pangasinan, Amado Espino. Greg Soriano, dapat na putulin ang laos na politikus sa mga ayan, sige. Ito isa pa, Nardo Laguisma, Espino number 1 sa puso namin. Ayan, sige. Good morning po sa inyo. Thank you. Thank you sa panonood.
sa inyong pakikinig, sa Ayan. tiwala at sa suporta. Maraming salamat. Good morning po sa inyo. Good morning din kay ang pagbabalik na Mayor ng Bimaloy, si Mayor Simplicio Sammy Rosario. Good morning po sa inyo. At ganun din sa kanyang katandem, si Edgar Maminta, ang pagbabalik Vice Mayor. Ayan. Si Kwan, Justin Bieber. Good morning. Okay, sige. Sa lahat ng mga nakikinig at nakasubaybay sa ating palatuntunan, maraming salamat po sa inyo, sa inyong tiwala na ibinibigay dito sa ating himpilan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay mamamaalam na sa Himpapawid, ang inyo pong lingkod. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakter yung lingkod, ito yung magtipangasinan Dennis Muarez. At dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni Amor Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!